Hihilay daw ako kung nakikita ako. Pakarido. Nakakulog pa yung nabado. Okay. Simon pala nga di nakarido. Tinuod ng gamay. Momo! Ang buang. Ako nga, tingnan mo buhok ko, parang binagyuhan. Lakas ng audio nitong Samsung na to. Nagpapalagakad to ba da? Wala dito. Ano ito? Maalat? Ano ba to? Oy, may vlog na si Pat. Hello, Fatima. Musta na? Nasaan ka ngayon? Ano to, may laman na? May laman na ba to? Pupuntahan kita, tingnan ko. Saka kita dadakitan. Kunong makita. Iglit nga, magsasalamin ako. Nasaan ka ngayon, Fatima? Ay, Ambi. Yung may ice pala yung ano mo. Sa'yo ba to? May picture ba yung ano mo? Oo nga. Sa'yo yan? Itong account na to? Parang hindi naman sa'yo. Ang dami mo ng subscriber. Kailan ka ba vlog? Hindi sa'yo. Iba yung laman. Ano ba yan? Hindi pala sa'yo to. Fatima Vlog. Ano bang pangalan ng mo?
Anong pangalan ng channel mo? Hindi ko makita. Iba yung lumalabas dito. Wala ka pang channel. Wala kang channel eh. Hindi ko makita. Yung buko pala dito. Ang gulo-gulo. Mayroon ka bang... Ano nga ang pangalan? Fatima. Fatima Vlog. Iba yung lumalabas eh. Hindi ikaw eh. Hindi, ano, Thailander. Thailander naman to lumalabas dito. Yung salita. Indian. Nahanapin ko sa baba. May picture ba yon? Wala akong makita. Mga Indian nyo nandito. Hindi ko makita. Nag Nagti-TikTok ka rin ba? Meron ka bang TikTok, di ba? Wala akong makita. Ambi. Ano bang pangalan mo? Puro ano eh, oh. Yung mga Indian. Ano pangalan ng TikTok mo? Papalo kita. Wala, hindi ko makita yung ano mo. Ano nga pangalan? Ipapalo kita. Papalo kita. Fatima Tumbagahan. Saglit lang ha. Isa-silent ko lang to baka ma-copyright ako.
Walang sound yung ano mo. Papalo kita eh. Ano mo ako, accept mo. Yan palang ano mo, 2, 3. Nandyan na, nag-request na ako. Pinalo na kita. Ang pangalan ay Milay. Ay, isa ba? Hindi ba yun? Ito. Dami mo ng likes ah. Okay na. Ilan na ba yung videos mo? Ako kunti pa lang video ko. Magkano sahod mo? Huwag mong kalimutan yung thumbs up ko, ambe ah. Musta dyan sa ano, Bulacan? Inadalhan ka na ba ni TikTok ng congratulations? Kain tayo oh.
May ano pa dito, may cook. May cook pa dyan. Ako naglagay mo. Sprite. Hindi pa kita nakita sa TikTok. Ang pangalan ko Milay. Milay Bautista. Nag-ano ko sa iyo, tingnan mo, mayroon akong ano. Nandyan yung picture ko. May picture yun. Binuksan ko, wala pa. Lo. Tingnan mo sa ano, notification mo. Ba't wala pa? Teka, magko-comment ako para pumasok. Andiyan na, nag-comment na ako. Itsura naman. Itsura takbo. May damit. Oh, 24,000 lang. 25 lang. Sino ito? Si Jade Madera. Oh. May ano na sa akin ang ano eh, TikTok. Ba, ha? TikTok miss. Ay, no. Pati na itong babae. Ano? Diri ang nakadulaw ha. Ang usa. Sumayaw ka, ambe, sa ano, TikTok. Ay na lang 520. Marami na. Damo na tayo video kita daw kung mag-upay. Paray, niya nasayaw. Dapat nasayaw nila to. Na-appreciate ni ano. Si Siri. Si Siri pa lang may ano ng TikTok. Hi. No? Mental health movement. Ito. Naangay. Bigat ng katawan.
May YouTube channel niya. Hmm. Hindi ko makita eh. Hindi ko makita sa iya channel. Ang iya patadan hadit. Nakita na yung sayaw. Nakita mo na yung ano ko? TikTok ko. Sila iniklamo, kaya nakambok. Kaisa ni Bibi. Pinagdirinan ada ni Kuan, bubbles. Pangit no, pangit yung mga video ko. Kailan lang yun eh, yung ano, TikTok ko, na isang araw lang yan. Nakita mo yung ano, meron akong kajuwit dyan. Anak ko yan. Kilala mo ba yung kasama ko sa video? Hindi mo kilala. Hindi mo kilala, i-viral yan. Mainit ang ikang mainit. Ikaw, Dako ko po ditinin. kausap ko nga sa ano yan, YouTube. Gwapo yan, gwapo, hindi. Gwapo na maganda. Tindahan ko doon yung trabaho. May tindahan adan iya, ano kan iya ante. Yan nagbabantay. Tubo-tubo niya. Daw. Habang-habang ini tubo. Harus bintang. Pinangalot ito. Kinukuto. Kain na gamitan ko. Hindi ko na kinakayaw. Diri sila kambok. Dito ko. Iba rin na. Pero natin yung kuan followers.
na kita ibalik. Hindi na mo ako ulit kami yung pinagawa. Hindi na ako. Ano mo lang mo dito? Anong kanta yan? Yan, nakagod ko lang ako. Hmm? Ano? Kailan talaga ang mahalin ko, baby. Magkakang baby. Baby ka mulag o baby? Hindi tayo kakain? Ang oras na ba? Las dos na. Las alauna, 21. Ang ulis na din. Hindi pumupunta yung mga ano ko dito alagad ah. Bumabado pa, hindi na ano. Pinat mga igo-iya. Dito ko sabihin na dito. Dito na lang tayo, dito na tayo. Ayun. Online ko ba? Siyempre kay sige kaon. Thank you sa nakabidi dyan.
Kalimutan ng tamsak. Okay, sayawin mo yung aning-aning. Tsaka yung gatal-gatal. Hindi niya kilala ko ang hangin ko. Hindi niya kilala ang hangin ko. Ano? Daw. Yung mga kuan. Iba gad na kuan gad kay na-appreciate ni ano. Saan man lagi hapit kuan? Bisan filter. Maiba lang kay mabusag. Oray matulog. Naiya ko ang channel. Oray matkudak. Ang nakikita kay may kudak. Mga pagkaon matulog ang 1,400 na. Magagatal-gatal ako. Tusog ako ang kantonin. Talagang mga talit. Tuhod. Ikat tinampa ako.
Ang ganda ng kanta nito ni Easy Milo. No? Hmm? Yung kumanta ng yung magdadamit ka ng pang Pilipiniana. Yung cheer up. Hmm? Ano yan? Entry yan para sa ano? Si Naisan, kaya pala marami siyang pera. Siya pala ang nanalo sa ano competition ng ano nila sa Thailand. At binigay niya sa nanay niya lahat. Tapos yung kotse niya, Ano pinagagawa nito? ha? Saan No daw? with food military. Daw? Bago? Dictator. Ah? Yung ano niya yan? Pangit niya dyan. Pangit ni Aimee. Bakit pangit? Pangit ba yun? Pangit. Tingnan mo para siyang nahiwi na. Anong gusto mo? Gusto mo lang pala siya talaga pag gwapo. Paano pag filter talaga yun? Hindi yung siya. Paano na yun? Hindi. Tingnan mo yung filter na filter yung mukha niya dyan. Para siyang ewan. Ibig sabihin, ina-idolize mo lang siya kasi gwapo. Hindi ko gusto yung post niya kasi bakit? Yun siya eh. Yun siya yun. Hindi yung filter. Filter yan. Tingnan mo yung Oh. mukha. Kita mo? Sinasabi mong filter. Yun yung totoo eh. Ay, yung nakikita mo dyan sa TikTok, filter yun. Hindi, meron siyang totoo yung sumasayaw siya doon sa kantin ay sa restaurant nila. Idol mo lang pag gwapo. Fatima. Idol mo lang pag gwapo eh ako. Sawa na ako. Kay kita ulit. Pangit. Paano eh? Nagsawa ka na, nakahanap ka na. Ako, meron ano. Okay naman, pero Mabuti akong magsawa. Lalo na pag nagraraksot at nawin. panoorin mo si ano, Naisan, kasi nakakatawa. Tinuod ko doon. Itik yung mukha. Eh, artista nga eh, ikaw naman. Paano hindi may mga binulukon? Galing sa bulsa yan. Hindi good binulukon nga. Money. Cash. Kala ko nga. Ludi daw na adi. Kay mga karigo ako. Hindi kay ginagamit ko cellphone. Magtawag daw kita. Nakakuha ni Ija kanina online. Eh, ano mo yung mga damit ni ma'am? Man, makarigo ako. Hindi ko maabot yan doon eh. Wala namang gamit din. Laki pa ng spray. Meron pa doon, mga damit na ilagay mo doon sa Ay, meron sa lagay dyan lang loob. muna. Ang laki pa ng space eh. Ito pa oh, ang dami-dami oh. Dito lang sisipin pa ako. Nahiyo maglugod. Sigan Dilpin Manubag, magtutok-tok at niyan. Nahibilugod na ba? Kaya rinit diba? Ano kasi, hindi man lang siya ano sa mga comment. Tagal-tagal na namin nagko-comment. Hina-heart pa nga namin. Hindi man lang siya thank you very much to all followers.
nagsasalita. Hindi maintindihan. Hindi, marunong naman siya. May pagkasaplado din eh. Nag-ibo. Kasi sabi niya, kung ano yung words niya, kung ano yung sasabihin niya, yun na yun eh. Paano na lang hindi nakakaintindi? Talagang idol mo, intindihin mo. Diyos ko, day. Bibili pa talaga ako ng Webster books to ano na dictionary para maintindihan ko kung ano yung sinasabi niya. Buti pa yung iba nag-i-English. Si ano, Iichaw, nag-i-English siya. Iichaw. Kawali ka. Lagan mahulog at swimming. Lagan mahulog at swimming. But ano. Malabo ka mag-iwanag. Oh. Malabo. Ay, naku. Yellow, turn to red. Na, ang dilaw naging yellow. Ay, ang dilaw naging red. Ano tatsura? Magic rose. See. Tatsura ba ano? Yung adobo na. Okay lang kung pakpak at saka pitso. Makatultak ulo. Smile. Smile. Duling-duling. Oh my God. Oh my God. Wag, pangit. Naduling nakaka-plancha. Dati kurong ng pangitan niya plancha ko. Nadamuro. Aray, kuday. Wow. May papritos pa. Lalinohan na laulubod ako. Makaribo na ko kanay. Kay maghihimayat niyanit na alimango. Sige na lang aging sura, pipiran na lang to. Uunong. Ha? Uunong paad to. Sige nga ginsura ko. Oh, bibili mo na naman dito. Putik daw. Pipera paad to. Giba na naman to. Ibanan ko tinusa. Idililima na la takimayo. Mamaya doon na. Mamaya sa baba wala naman kung gagawin. Diligo na ako.
Makati, ang kati-kati.
Hello, Bumblebee. Salamat sa pagsilip. Agoy, agoy. Buti na nasilip ko ako. Ano? Nasilip ako. Ikaw nasilip. Ano na? Kumusta na? Matagal na naman kasi hindi ako makapag-LS eh. Kaya sinasabay ko na sa aking trabaho. Nakita mo na yung ano bago kong upload na walang boses. Thank you sa pag-share. Nye. Walang boses, copyright. Yung dalawa, copyright, pero yung duet namin ni Jaiminto, hindi ko na maibalik yung boses na ano, naisali ko dun sa ano, copyright. Hindi naman siya copyright, naisali ko. Hindi ko alam, wala na yung team. Hindi naman, kasi yung una kong video, hindi naman siya copyright. Tapos yung duet namin ni Jaimin, hindi siya copyright, pero naisama ko. Kasi nandun sa description na ano, pre siya sa YouTube. Hindi ko binura, inano ko lang, na-mute ko lang. Kaya hindi na ako mag-upload galing sa TikTok. Ano na nga eh, meron na akong hindi ko naman malaman kung kasi yung mga music na inaano ko galing din sa TikTok. Mahirap maghanap ng music na ikaw mismo ang pipili na ng copyright. Ano na ako, may congratulate na ako ng TikTok. Ang papangit kasi ng music ng YT. Yung yung 20, yung may 2021 na picture. Hindi siya copyright. Pero merong lugar na hindi siya pwedeng panoorin, katulad ng Iran, sa Korea. 4 na lugar hindi siya mapapanood yung video ko kasi nakaban. Pero hindi naman daw makakaapekto sa channel ko. Pero inano ko na rin, na-mute ko na rin. Tapos yung isa, yung may music na kay Tagal, yun ang copyright. Pero na-mute ko na rin siya. Hindi nga marunong sumayaw. Paulit-ulit lang. Hindi pa naman ako pwede mag-live sa TikTok kasi wala pa akong... Hindi naman. Hindi ako nag-out. Ganun din naman kahit mag-share ako doon sa team.
Hindi naman sila re-respond. Kaya hindi na lang ako nagsishare. Nakakahiya eh. Tama na yun yung 2 ang viewer, 3. Okay sa akin nun. Yung yung non-synatic, nandito pa sa akin, pero yung isa, yun lang kasi yung nandito sa gamit ko ngayon na pang video, yung non-synatics. Pero yung isa, nandoon sa kabilang phone ko. Wala naman din pumupunta eh, kahit i-share mo eh. Ayaw nila sa akin. Okay lang yun. Abel Vergara, hello. Hello, Abel Vergara. Salamat sa pagpasok. Kumusta na? Kumusta na kayo? Medyo linulubos-lubos ko ngayon mag-live kasi bukas narating na yung bus namin. Hindi na mo kakapag-live dito sa taas. Eh, walang laman yung ko. Hindi pa ako nakakapag-load sa Gcash. Ang WH ko, nakita ko kagabi ay 1736. Yun lang. Wala pang 2K. Tagal pa yun. Baka 2021 pa yun, ay 2022 pa yan. Baka nga mauna pa ako ma-verified sa TikTok kay Sir YT. Okay lang yun, aba. Kaya nga hindi ako nagsishare pag nag-LS ako kasi alam ko busy ang mga tao. Kung sino yung pumapasok, yun lang yun. Hindi naman kasi lahat ng walang trabaho. Hindi na nga ako nakakapaggawa ng video kasi wala naman mai-content. Hindi naman ako makalaya dito sa bahay na to. Alangan, dito lang ako paikot-ikot eh. Ganun pa rin ang kalalabasan. Kaya ito na lang habang namamalansa. Hindi, yun ang content ko. Pag walang LS, di sa TikTok naman,
At least doon nalilibang ka. Marami ka pang views. Meron na akong views na 1,238. Ilang araw lang yun. Wala nga akong may content. Paano ako magpi-premiere? Alam nga, ano ko yung ina-upload ko na. Pwede ba yun? May TikTok ka pala. Hindi na ako mag-upload ng video ko sa TikTok, sa YouTube na si CPR. Mga sukulent. Ano to? Mag-philodendron ka. Diyan. Philodendron. Mahirap mag-ano ng mga halaman dito. Malalaki. Anong gagawin ko? Tatanggalin ko sa paso. Ang lalaki kayo ng halaman. Saka na ako mag-premiere pag makalabas ako. Malay mo bukas. Ano? Shower ng challenge ako. Delikado. Baka kung ano-anong saan mapunta yung video natin ito. Yung iba nga, panay gala lang kahit walang kwenta. May ma-upload lang. Oo nga. Dito ang gala ko hanggang dito. Grocery. Baka bukas na umaga gawa ko ng video kasi pupunta ako ng office. Kuha ko ng form. Kulang alam. Medyo mahaba-habang lakaran yan. Gayahin mo ako kahit paulit-ulit na lang, haha. At least ikaw, iba naman yung mo. Ako dito, dito lang talaga sa loob. Mag-ano na lang ako. Hindi naman ako pwede makakando, tamsakdan. Salamat sa tamsak. Makakando. Alangan magsayaw-sayaw ako dito. Tapos yung upload ko pala, mas-CPR din ako. Okay lang sana kung magsayaw ako na hindi masi-CPR. Maganda nga pag nandyan sa probinsya kasi marami kang mapupuntahan. Kahit manguha ka lang ng bayabas, pwede ng content yun. Mari, akyat ka sa puno. Ganda nga dyan sa sa inyo humble beef. Grabe yung yung pino ba yung sun? Parang Boracay din ba?
Minsan naman, ikuntin mo, humble mangunguha ka ng alimasag. Alimasag ba sa tabi-tabi? Ay, ano mo kung paano manghuli ng alimasag sa buhangin. Iba kasi nakikita ko sa Korea, nasa buhangin lang sila nakikita, sa ilalim. Ang sarap niyan, yung halimbawa pag low tide, ang dami mo makukuha niya na tulad ng yung shell. Gustong gusto ko yan. Pero hindi ako mahilig maligo sa dagat. Kasi ayaw ko yung gusto ko pag naligo ako sa dagat, umuulan ba? Kasi Jigyaw, si Susgyaw nandyan. Salamat, Susgyaw. Salamat sa yung patamsak dyan. Manguha kami ng shell. Oo. Ay, wag ka manguha kasi bawal yun eh. Yung shell lang, yung yung kinakain. Di ba pag low tide, ang dami yan sa buhangin, sa ilalim. Turuan mo kami mag-swim. Ay, oo. Hindi ako marunong mag-swimming. May na ako. Meron na akong trauma dyan sa swimming. Pag hindi ko naabot yung lupa, natatakot na ako kasi muntik na ako nalunod sa Batangas. Dasigyaw, Jesus Gyaw. Yung shell na puti lang siya na medyo maliliit. Masarap yun. Nalagyan ng ginigisa. Tapos lagyan yung laman niya, lagyan mo ng miswa. Lagyan ng sabaw. Gisa mo sa bawang, sibuyas at luya. Tapos may sabaw konti. Tapos may miswa. Hello sa lahat, sabi ni Jesus Gyaw. Saan ka ngayon, Jesus Gyaw? Nasa abroad ka ba? O nasa Pinas ka lang? Di ba ikaw, taga ka, Batangas? Batangas ka ba? Muulan ba dyan sa probinsya, Humblebee? Kasi sa amin maulan. Nasa Pinas na simbula ng
Sorry ha, binura ko yung message mo. Baka tayo mapalo ni Lolo. Sorry, Susgaw. Dinilit ko yung message mo. Bawal kasi. MC Villaruel, tamsak ko. Salamat sa tamsak. Ito, ako'y nagpapalansa na naman. Kahapon dapat ako mamamalansa ulit kasi dami-dami kong palantsahin sobra. Pero hindi ako nakapamalansa kahapon dahil may mga tao dito nag-swimming. Bis na hindi magulo yung bahay, nagulo. I mean yun ang content mo. Notification. Hindi kasi ako nag-share MC Villaruel. Baka may bababa kayong sino may premier dyan, baba nyo. Salamat, Aba Percara. BG lang si MC Villaruel. Makatintaing ako. Namumula. Hindi ko na malayan sa oras na pala ako. Snack tayo dyan, mami. Nag-snack na ako. Hindi pa ako nanananghalian. Kasi late na yung breakfast namin. Mga 10. Wala na ako kain. Maraming snack dito. Ikaw lang ang hindi kakain kasi matatamis. Yung cake dito nasisira lang. Yung cake, chocolate. Wala akong makain eh. Maingay ang alaga mo ba? Gising. Yung ulam. Kinain mo na yung cake mo? Oo. Nangisa na ako eh. Yung kada. Sila. Sila.
Si Bumblebee, si Insa. Ay, pusa! Gi! Hala, ba't nandito yan? Hindi pumasok. Saan siya dumaan? Saan? Galing dito. Pag ano? Saan galing? Ewan ko na, saan na? Andun na. Hinabol nito isa. Ba't ko naman? Ay, nasa... Hmm. Ilagay. Ah, ingay pala. Ingay ng alaga ko. Muning ha? Busy lang ako. Tatapusin ko lang. Thumbnail ng student ko. Sige lang, Bumblebee. Salamat sa iyong pa-busy lang. Marami bang thumbnail yan? Si Delphin Manubag. Hindi ko na nilalagay ng thumbnail kasi hindi naman niya nilalagay yung thumbnail na binibigay ko. Isa lang video niya na may thumbnail. $5 million in the house at 7 thumbs up. Look. Yung ulam mo, adobo na naman. Sakit. Saan? White lady. Ba't kasi nakaharap sa pintuan eh? Pasayaw ng gatal-gatal. Nasasagap ako. Ano mo, pag ano mo. Na tinapay. Oh! Yan. Yan. Meron din eh. Hey, aray ko. Kaya pala, may nahinarapas dito sa kog. Adi ngayon. Saan pumasok? But. Nakat dito ang luyo. Nakat dito ang doon sampay. Okay. Arote daw buwas. Ako to ka aba. Hindi ko makan ni pati. Milchor. Hinanap ko dito ako. Bibili nga ako ng form. Naglalakat ka? Kasakay. Wala na pag sarado. Ayaw ko na lang kaya naglalaso ako. Tubig na pa sila. Salamat sa pabidin nyo. Pabidi-bidi. Hey! Yung ganito kong pantalon, nakat-atan ko ang dunghoy daw.
Ano ba bang ulam? Di ba maghihimay ako mamaya? Hmm. Maglalagat ng sabon. Saging na. Di, Oo. ang hilaw na saging. Hmm. Paon. Hindi ako. Di ka nagugutom. Kaon na kayo magpapanus na luto. Alam na. Ano, di ka pa natitira ito kayo. Isang oras pa lang pala. Saglit lang guys ha. Kukuha lang ng pagkain. Diyan lang kayo. Pumapasok kasi yan dito. Oh. Malis ka dyan. Ha? Ano? Umalis ka dyan. Babatukan kita eh. Pumasok ka doon. Ba't ka nandyan? Kang tulala? Mo. Parok doon. Oo. Hindi naman kinain. Busog pa yun eh. Ha? Busog pa. Sabi niya. Sabi ni Momo, busog siya. Busog pa daw siya. Kasosyal kay busog. Hindi na lang doon sa kakain. Kain tayo. Ba't ba ito nakarating dito? Ba't nakarating yan dito? Siyempre, naglakad. Kain tayo. Kain. Yan ang ulam ko. Adobo. Adobong manok.
Adobong manok at saka kaping malamig. Kumain ka na, Bulde. Kain tayo. Sino yan? Ano ba ito? Pero saan? Ano ba yan? Malangaw. Kain, kain. Nung ulam mo, Hambulbe. Walang bagong upload si ano? Wala. Pero atubong pala puro ice. Nasaan ba siya? Lalo na. At marunong siya magtagalog. Mga kaibigan niya mga Pilipino. Hmm. Huh. Ba't bang ingay mo? Kain aba. Ang ingay nito. MC kain. Kaya, umakyat ka. Atas. Nandito tayo. Hindi. Meron pusang malaki dun sa baba. Inaano siya. Nilalang niya. Ayaw niya kasi maaral ka na. Ay, nagparipas ang takbo nga. Bakit nandiyan sa loob yan? Yan, puti. Hmm? Kung na daw ang ano ni Ambi. Pangit! Marami ba? Oo. Yung kape ko kanina pa umaga, malamig na oh. Sino yan? Ano? Stitch. Bakit ganyan? Duling. Oh my God. Ew. Yes. True. Ano yan? Ay, ang gaganda ng coffee niya. Bodski. Bodski vlog. Hello. Hello, Madam Tamsak.
Salamat, Bodski Vlog. Lagyan kita ng jacket. Bakit ako lang jacket? Maray naman ulog channel. Kay, May jacket ka na, ano, Bodski. okay lang. Ito kay, magiging pulurong lugod ako. Kain tayo. Hirap mag-ano. Wala na ba yung gloves na pwede mong gamitin pag kumakain? Dapat mamayang gabi, ito rin ulam natin. Ilang piraso na lang nandun? Hmm. Hindi mo din nagdagan ng asin. Tuyo. Nagyan ko ng asukal. Dapat din naglagay mong tuyo. Mamaalat na naman. Sino ba to? Sabi ni Ila, sige Lola, magsayaw ka lang na magsayaw. Suportan ka namin. Ang lamok ay langaw. Ay, ingay mo. Guys, may binaba si Woodski na ano, bahay. Pakipuntahan naman. Nagdadagal-dagal ng bata. Mga kababayan. Sorry. Ano ba mo? Pinuntang kita eh. Kaya nung mga nanalo. Sino? Ang na. Sino? Si Mylene? Number 1? Hindi, nagsama-sama na natin. Dikit na pala tayo, Bodski. Matagal na. Nye. Anong oras kaya sila bukas na? Ewan ko. Abutin ko muna, Bodski, yung ano hanggang 3 minutes para hindi mapalo ni Lolo. Ako lang pala makikita taksyon. Oh, ililipot. Oh! What's that? Magagatal-gatal ka mamaya eh. Sayaw ka ng gatal-gatal.
Diyan pa rin si Jigyaw. Salamat. Adobo, adobong manok. Eh, Ng fiesta. saan? Ano fiesta? Tingnan mo. Ibanderitas na. Ang banderetas mo. Meron na lang akong 16 minutes para Ay, Diyos ko Lord. Thank tapusin you. 2 hours ko. Naiinis talaga ko pag maingay. Lalo na pag pusa. Okay lang basta huwag mag-ingay. Ay, badbaran ako. Na ano lang ako sa... Heh! Nahaming alam. Bukas lahat ng ano eh. Wifi. Hinayasan, mahilig siya mag-ano, video sa... mag-live sa YouTube. Lang, ba't nandito ako? Saan? May TikTok ka eh. Hapunan natin mamaya. Saging. Saging at bagoong. Ay, Mm, mm. Thank you sa 6 million and a half at 8 thumbs up. Salamat sa support nyo guys. Na pa rin si Villaruel, MC Villaruel. Daming pusa. Hindi, isa lang ang pusa dito. Ano? Magulo? Patingin. tingnan mo, sino ka na? Kung makita. Labo ng camera. Hindi kasi naka 5G. Bakit pwede, kahit hindi 5G, malinaw. Excuse me.
Naglock yung dito ko. Hindi mabuka yung bibig ko. Yung dito, yung dito. Pag manong ka. Oh, Ah, oo. tumutunog. Tapos, ang kinakatakutan ko kasi, baka pag nangako na rin siya ako. Pag ginaran nga na lang ako na rin. Naalala ko kasi Tagyan ka na lang ng busel. naalala ko kasi yung sabi ni Vince na yung asawa daw ni ate April? hindi asawa ni ate ano ba yun? Yung taga Neo Colors sabi niya yung nagikab Si Gigi. yung nagikab daw sa simbahan paghikab na lang hindi na nakabalik Pag ano yan, yung hihikab ka ng, wag kang hihikab ng yung lubos-lubos na hikab. siyempre sarap na sarap eh maghikab na lang hindi na bumalik nakakanga na lang alas dinala sa ospital Hindi na ano yan, hinihilot na yun hinihilot lang yan dito. tumutunog eh oh oh para siyang naggaganong-ganon dito ah ba't ganon ano yun buto Ano mo? Si Momo, kawawa. Wala nang nanay si Momo. Wala nang nanay si Momo. di kasi matulog dun sa ilalim ng lamesa eh nakikichismis din Wala siyang kasama eh. oh oo tulog tulog lang ang anak Nabas ka. Tumansik yung kanin. Hello host, sabi ni Josie Cabases. Salamat, Josie Cabases. Kain tayo. Good day po, tusok na. Salamat sa patusok. manishare eh hindi man lang tayo nakabili ng ganit ng 2020 hindi man lang tayo nakabili ng ganit Wala eh, kulang ang budget. Pero yung cellphone nakabili na mas malaki ang budget. binadgetan eh binadgetan pag gusto mo Ang cellphone kasi hirap bilhin. pag gusto mo mabibili mo ay dahil na pag-iipunan natin yan ano daw galima Okay lang yun, Josie Cabases. Ano, namamalansa pa rin ako? Plansahin ko, walang katapusan. uy ano yung short ba't nandun Sino yan? si Vera B Maring Ari Maring Meron na lang akong 8 minutes para magtapos. At akin naman haharapin ang aking plansahin. Ako'y tapos na kumain.
Kumusta naman kayo dyan sa Qatar? Ang gulo talaga. Kahit kailan magulo. Tapos na ang aking tanghalian. Hapunan ulit na lang. Ako mamaya may ano. Mamaya naman, TikTok naman ang harapin ko. Ang aking mga ano, yung mga pusa mo, ano yung mga pusa ko? Isa lang naman yung pusa dito. Ano yung pusa ho? Ano? Jigyaw. Jigyaw. Ano yung lulutuin ko? Lulutuin ko yung pusa. Hindi na ako nagkapapahawak yan. Nangangagat. Ano to? Native lang. Native na pusa. Ngayon nag-ano siya eh. Yun. Oh, maingay kanina. Kasi kumakain ako, gustong makikain din. Hey. Hey. May aso pa. Narinig aso. Nakita ng aso. Maingay nung nakita niya. Hindi, Ginagawa. mag-alas 3 na. Hmm? Mhm. Ano? Di ba maglalagay ng mga cover doon sa taas? Naka-ready na yun. Ang plancha inaantay ko. Hmm. Mamaya pagka gabi. Pagkatapos na. Ready na yun eh. Kabit na lang. Maingay nga yung pusa kanina. Ano to, makaka-copyright? Hindi na ano yan. Yung mga ano ko, na-upload ko na video galing sa TikTok na CPR. Dalawa. Ay, ano? Hello guys. Hindi naman, yung isa lang. Yung may pamagat na, ano ba yun? Yung may kanta. Kang maingay, may CPR pa. May kanta na Tagalog na CPR siya. Pero yung isa, yung isa, ano daw, sa ibang lugar, nakaban daw yung kanta. Yung, Wow. May papusid pa si Inday. meron, nakaban daw yung YouTube yata. O yung kanta. Pero hindi naman daw makaka-apekto sa channel ko. Pero inano ko na-mute ko na, pati nga yung may duet ako doon, hindi pala kasali sa ano, CPR. Natanggal ko yung music. I-delete ko sana eh. Ba't hinihigaan yung tanim ni Sinyura? Matutusok yung likod mo, buang ka. Ito ba? I-delete ko sana, sabi ko sayang naman, may views na eh. Kaya na-mute na lang. Alis ka dyan, oh! Hindi ka ba baba doon, ha? Inuko din, hindi ka taga din, eh. Meron na lang po ano, 5. Ako ay maglalaga ng saging.
na may bagoong at suka. Yan ang masarap. The best. Ano yun yung saba? Saba? Gusto ko yung yung dilaw ang laman. Hindi yata. Normal lang. Ano lang kabili ng pantalon ko? Habang ako ay naglalaga, maghihimay ako ng alimango. Katapos ko maghimay, ako ay maghuhugas ng manok. Kuhaan ko ang manok. Ano nga manok? Ayaw. Natukan. Diyan ko, prosik. Kaya nga, igawas mo. Igawas. Oo na. Kunti lang yun. Bakit? Pati nasa kaserula, hinalo mo doon kahapon. Nakabidyo lang si Aba Vergara. Meron na lang akong 3 minutes para mag-goodbye sa inyo. Nagtamsak na ako doon sa baba. Nandun yung isa Thank kong you sa 5 milyones. Nandun yung isa kong cellphone. Diyos kabasis, nakabidyo lang. Siguro kasi to sa akin, no? Sukat mo. Try na. Baywang hindi kasi sa'yo. Bakit? At laki naman ito, kabigat-bigat pa. Nasasangit. Sus, ginoo. Kasi yung baywang. Hindi kasi sa'yo yung baywang. Ang hirap. Ako'y. Diyos ko, day. Kailangan pala dagan ng Diyos ko gala. Kasya yung dito. Kasya yung dito, oh. Amer, kasya. Dito. Ang ganda niya, no? Hello sa lahat, sabi ni Juicy Cabases. Maganda siya, kaso yung dito. Ano yan, 30? 30. 30, oo. Yan guys, naka 2 hours na ako, pero dagdagan ko ng 2 minutes para ano. Salamat sa inyong pagpunta guys sa aking LS. Salamat kay Aba Vergara, kay Josie Cabases, Laki ng balakang. kay Jigyaw, Balakang ka, Inday, mabalakang. Di pwede. kay Budski Vlogs, kay MC Villaruel, at kay Humble Bee. Sino pa ba? At kay Ems Makakando. Yes. Yeah. Yeah. At si Fatima, Fatima Vlogs. Thank you sa pagpunta. Ito, kay Inday. Kasi ba ito ba kasi? Ito siguro kasi sa akin. Malaki kasi ng ano. Ito kita. Thank you sa inyo guys. Thank you. Ano ko muna yung aking pamamalansa. Salamat sa salamat sa thumbs up. Salamat sa inyong lahat. Skip. Bye.